work way too much, I need a break just to enjoy this life. I cannot sit around and wait and watch you pass me by. So hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and blast the speakers, and maybe we can enjoy life. Maybe we can enjoy life tonight, and everything will be alright. Yung kabayo sa unahan. So ayun, papunta na kami ngayon ng HNB nito. Simula sa highway, naglalakad kami ngayon kasama yung mga bata. Diyan, nakakakili. Kung pupunta nga pala kayo dito, marami kayong dalang gamit. Huwag kayong mag-alala kasi pag pupunta kayo doon, may libreng sakay ng kabayo. Nga lang pagpabalik, yung mga dala nyo, babayad na kayo sa service ng kabayo. Yan yung mga dadaanan ninyo. Sakay na kaya kayo sa kabayo? Ayan, palayan. Tapos mamaya gubat. Nasa gitna siya ng gubat. Nakikita nyo mamaya doon. Kapit dyan. Yan. So ayan, patawid na kami ng sapa. So makakakalahati na kami. Up. Up. This morning has so clear a light as any. Ang ganda ng tagwal natin. Hindi pa, punta rin pa. Excuses were too Nandiyan po yun, kabayo. but they've all gone out the window of this car. And when I feel the Kawai, pre. on my face, Ayun na yung kabayo namin na yun. Nadulo. that ever was so Hoy, huwag manakbo, Jimboy. Tapos pang kasugat eh. something's gotta give today. It's a good day today, and not tomorrow. There's no time to borrow today. Something's gotta give today. It's a good day today. Oo, may utot pa makita ka sa video. Sound effects. Sound effects yung utot ni Job. Na. Oo, ang ganda na. At ito na yung huling sapang tinawid namin. Yun na oh. Mga pagod na yung kasama ko. Haba naman ba naman nilakad. Kaya tara na namin yung HNB Nature Camp. And not tomorrow. There's no time to borrow. At dito, sinimulan na namin buo yung tent. At nirap namin siya sa iling. Ayan, may pagkuhay pa yung mga bata. So ayan, kain muna kami. Nagutom sa sobrang haba ng nilakad.
Mukhang umuulan na. Buti na lang, best court tayo. Lagi tayong handa. Kabit na natin yung ating tolda. So ito, nandito na kami ngayon sa HNB Camp Nature sa Magdalena, Laguna. So yung mga ganitong glamping ang tawag nila, ubo, ay 1.5 overnight. Tapos yung kubo na yan nasa 6,000 daw, 6 person. Ayan. So pwede kang magdala ng tent for only 250. Ito yung CR. May hugasan din ang pinggan. 100 per head. Libre ang bata below 7 years old below. So ayan, ito yung iba nag-tent lang makatipid. Ayan sila. Ito yung hugasan din, hugasan ng pinggan. Ito, si kuya nga tutulog. So, may wishing well. Yun yung reception nila. Ayan. So, ito yung pwede mong paligaan. Pwede ka naman tumambay doon. Walang bayad. Parang ano nila, balcony. So ito, may tindahan dito. Tapos dyan may nagka-camp din. Pwede kayo mag-tayo ng picnic at kahit saan. Kasi yung pavilion nila exclusive for private. 10k yata, 10k lang. Saka yun yata meron pa rin sa dulo.
Turn nga natin. Sisiw. So, yung parang pavilion ko. May pera-pera ka. Diyan ko yan. Siguro 10k din, 15. Private yun. Corner. I work way too much, I need a break. Just to enjoy this life, I cannot sit around and wait and watch you pass me by. So hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and maybe we can enjoy life. So ayan, gabi na. Kailangan natin magsaing para sa ating hapunan. And everything will be alright. Buti na lang may nabibilan ng bigas. And maybe you could be mine, oh mine, oh mine. Nobody else deserves my time. You could be mine, oh mine, oh mine. So ayan, may salong ko na. Medyo lumalakas na ulan. This ain't a life. Ayan, Where nakuha is natin the ang fun? paraan yung I guess ating I'm on tent. my phone too much, huh? We still got time, so let's make use of. Tomorrow for sure. So ayan, prepare naman tayo ngayon ng ating breakfast. Sama na natin yung lunch kasi maya maya uwi na tayo. Kung nagbabalak nga pala kayo mag-camping dito sa HNB, Nature Farm, visit na lang kayo sa kanilang page. Tapos pwede kayo mag-check-in ng maaga kahit alas 7, alas 8. Tapos out kayo ng alas 2 ng hapon. Kinabukasan. So ayan, nakaluto na ako. Kain na naman.
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.